Say purpose. Yung purpose ng buhay. Bakit ka ngayon nagbubuhay? Bakit ka ngayon naglilingkod sa simbahan? Yung po mahalaga. Okay? Purpose. Magiging masaya ka. Maayos. Maayos natin yan eh. Kasi minsan, nagiging tayo bahala na. Kasi wala tayong order. Hindi tayo sumusunod. Sistematiko. Alam mo, dito sa parokya namin, tinawag ko kayo kasi mamaya mag-iisip tayo, magtutulong-tulungan tayo, mag-grouping tayo. Mag-iisip tayo, anong pangarap ninyo? Actually, may mga tanong na kayo, di ba? May mga tanong na. Ano ang mga magagawa tayo? Strength of the parish. Ano ba ang strength ng parokya? I give you one. The strength of the parish is, this is a shrine. Strength yan. Weakness of the parish. Ano ba weakness natin? Weakness of the parish. Ano weakness natin? Anong weakness? Anong weakness? Ano hinahin ng parokya nito? Nagkakanya-kanya. Baka hindi nakakapaglingkod. We do not reach out to others. Walang misa sa barangay. Walang misa sa bahala na yun yan. By the way, gagawa kaya, meron tayo sa mga barangay gagawin eh. Tanong ko nga eh. Ang mga BEC ba buhay? Tanong ko ang be honest. Ang BEC ba buhay? Okay. Paano ba nalaman ang isang taong buhay? Kung siya kumilos, kung siya patay na yan, inigin mo na yan. Ano? Tatunay ko kayo. Ang BEC ba not every day, at least every week, mayroong activity? Please be honest with me. Wala. Sa makatuwid, patay. Ngayon, bubuhayin natin ang BEC. Papaano? Ito po, bubuhayin natin sa tulong ninyo. Sapagkat kung kahit na ako doktor, kung hindi tutulungan din ng sarili ang kanyang sarili, hindi ko mapapagaling yan. Kayo magpapagaling. Una, sa bawat barangay, bawat BEC, magkakaroon tayo ng Eucharistic Minister. Okay? Maliwanag ba yun? Eucharistic Minister sa bawat barangay. Pangalawa, magkakaroon tayo ng Resident Catechist. Kayo mga teachers dyan, mahalaga yan, magtutulong. Eh, Father, bakit? Magkano ang bayad? I'll tell you, ang bayad, milyon-milyon, buhay na walang hanggan sa langit. Okay? Father, hindi mo pwede magtrabaho, wala kang pera eh. Oh, okay. Magkano ka ba? Tatanong, magkano ka? Bibigyan kita. Tama ko ba? Father, hindi mo pwede magtrabaho na walang posisyon. Dapat, Father, ako ang dapat, gawin mo muna akong president. Bakit? Pag wala ka bang pwesto, hindi ka pwede maglingkod. That's the problem. That's the problem in any organization. Father,